Ayun na, ayun na. Uy, tumalon ko na. Sige, Amulin mo. bibili ka ng boys. Ayun mga kagamba, magandang araw sa inyong lahat. Si Kamamaw TV. Ayan, pakilala ka sa kanila. So yun, ako po si Kamamaw TV. Mhm. At what's up nga pala sa mga kakagamba dyan. Suportahan natin mga kagamba si Kamamaw TV. Madali lang tandaan yun. Pagka nakakita ka ng mamaw o kaya papaumamaw yung nakanta, ayan na yun. Lalabas na sa screen nyo yun. Pipindutin nyo lang Kamamaw. Yung, pero gwapong mamaw to yung pelikulang katabi ko yung mamaw. Ayan, mga artista to. Mamaw na to. So meron kaming paglalaban mga kagamba. Shoutout muna kay Boyd Prime, kay Mother Llamas Daughter and Brother, Iskosta Gli, Kabokya, Gagam Labs PH, Jonel Renz Rosales, Mids 1111, Spider Habis, Spidey 92, Panimix Video. Yan mga kagamba, huwag niyo kakalimutan na i-subscribe yung mga yan. May magandang content din yung mga kagamba. Puntahan nyo yung channel nila. Yun sila Happy Man Forever, andyan lang sa tabi. Nasa tabi-tabi lang yon. Si Happy Bumbol, si Byrap, si Kasakmal, si Gagamchoy, si Kayakap, sino ba yung Kayakap na yan? PH. PH, Kasi kayakap na lang fight. Gagampait, si Kayakap PH, Kayakap Gagampait. Kalimutan ko yung mga yan. Hindi, paborito ko yung mga yan eh. Kayakap na lang fight. Yung sa galang fight PH. Gagampait, Kayakap, at saka si Sprint DJ. Hayaan mo nun, mayroon bagkas Sprint DJ. DG. DNJ, si Kabinom. Ayan, yung mga taga Valenzuela naman, si Jason Webb, si Gagambols, si Kadagit, at saka si Sir Takeshi. Walang channel yun si Sir Takeshi. Si Ewat Kabalat, yung best friend mo. Si kaibigan natin si Iwat Kabalat, nakitang-kita ang balat. Sabi niya, bilat din naman, kabalat. Mali yung sinasabi niyo. Kasapi, tsaka si Kasapi, tsaka si ano. Si Kasapi, saka si Kachupi, Kahobis. sabi ni sila kay TV, si Saldi, si Kahome, si Albia, nawawala si Albia eh. Hinahanap pa, parang si Jennifer. Si Spider Doc, pacheck up mo muna to si Happy Man dito. Daling ko dyan. Yung hayop mo na lang, wag na ako. Ayan, si Spider Doc, nakahanda daw lagi stethoscope nun. At saka yung pambunot ng ngipin. Dok, wala akong sakit, Dok. Ayan. So ngayon mga kagamba, may laban kaming tatlo ni Kamamaw. Dumayo sila dito sa atin, sa bahay. So, at tapos ito pa, pag sino man matalo, siyang unggoy, siyang maglalaglag dito ng 10 piso kung sino matalo. So, okay lang matalo ako lagi dahil ako naman hindi ko naman sinusungkit to pang laglag. Na tingkong lang. Pero, huhulugan natin to lagi mga kagamba. Siguro, hindi naman abot ng 1 taon siguro mapupuno to. Yan mga kagamba. Pangtulong ito sa hindi daw nakakain ng 3 beses ang araw. Dalawa pa lang. 2 pa lang. So, pero pagka nakaprovide na tayo, magiging 3 na yung kain nila. Gawin natin 4. Yun mga kagamba. Bait talaga ni Mr. Mendo. So, yun. Ito, meron kami laban na 2. Asa ba yung sa akin dyan? Ayun. Yan, papakilala muna namin. Siyempre, gagamba ito. Ayan, ugod-ugod na. Ay, matanda na yata. Mana sa'yo, Master. Hinaan ang tuhod nito. Pero, ilalaban pa rin natin mga kagamba. Ayan. So, bitawan mo na. Hindi mas bate. Yan. Hayaan mo na yan. Kung saan galing yan. Siguro sa Basta gagamba yan. Sa bukid galing yan. Yan. Ay! Huwag mong biminto din.
kahit Hindi sumasakmal yun sa akin. Yan, no? Mabagal na yung akin, no? Nagpatiulog ka agad? Ano ba yan? Oy, bagsak na. Laban ba yan? Hindi, ito yung nilaban ko Ano kanina, yan? nabinom kanina yun eh. Wala na mapili. Bugbog sarado na siya eh. Ganyan ka ba sa Master Mendo? Willing mo patalo. Ayan. Ayan. Ayan na, maghaharap na sila mga gamba. Sumakmal ka rin kahit uugod-ugod ka na. Huwag kang magpapabilot. Yan, yung sumakmal lang sa akin eh. Lalo ko na. Tapos komedyante. Lalo ko na mga kagamba. Tapos komedyante, oh. Sige Yun na, na. sige na, sumakmal ka Ay, din. sa stick, sumakmal mo sa akin. Iba yung sinakmal ng akin, stick. Pero bumibilot ko sa'yo. Tumatakbo mga kagamba. Sige, Bibilot na hamulin ng mo. boy, oh. Hamulin mo. Bibilutan ng boy sa'yo, Master. Bilutan niya lang po, hindi pa niya kinakagat. Ay, no, ginagat na. Binintot Nalaglag niya. na. Binintot niya. Napakabagal na nung akin. Yun na, mahina na kasi yung kay Master Mendo eh. Ayan, ayaw mo lumaban eh. Problema mo na yan. Ha? Ayan mga gamba, binintot buhay na buhay ang ating binilutan. Ang gusto lang ni Master Oo. Mendo, maghulog talaga ng ano, sa may iwagang lagayan. Ayun. Hindi na siya umimik. Sabi niya, sige, bilutan mo na lang ako. Kumagat pa sa stick oh. Medyo kumuha pa lang siya. Tingnan mo, tinatanggal niya yung sapot. Ayan, no? Wala pa yata. Tinatanggal niya yung sapot, Wala. Mga gamba, tinatanggal niya yung sapot, Wala na. Ayan, no? Hindi siya na. Bilutan na. Yan ang sabi sa ula. Yan ang sabi Yan sa ang ula. sabi sa Yan ang sabi sa ula. ula. Yan, Shoutout guys. muna kay Gabs TV sa kay Kois TV, Alas TV, yan. Mga gamba. Bisitahin nyo rin yung mga channel niyan. Alas 2, alas 3. Alas 2, alas 3, Alas TV. Ayan, so talo tayo na isang beses mga gamba. Ayan, ilisilid mo na yan. Proceed na tayo doon sa pangalawa. English yun Bilis lang ng laban. Level up na. Level up na. Pa-English na. 2020 na eh. Ito yung akin medyo Itim. yan, medyo mabulto ng konti, mamulto kasi mamaw yung kalaban natin. Sa Medyo akin. mamulto. Ayan. Ayan mga kagamba. Live mo kanina. Live Ayan. mo kanina. Ayan mga kagamba. Sige, pakawalan mo na para makita natin yung mamaw na yan. Iyan, uy! Kumagat sa kanya, sumagat yung ano niya sa stick. Op! Paras magaling. Parehas Mukhang na. nakikita ko na. Palaga. Mukhang nakikita. Mukhang kang dalawang bisa kung uhulog dito. Oh! Ayan yung magaling. Nakita ko. Ang laki niya. Hindi kasi mahina na rin siya eh. Ayun lumalaban siya eh. Oo. Lumalaban. Sa sakmalan, baka makasakmal yan. Ayun, sumasapot siya. Oo, ayan lumalaban. Ayan walang upay, napalitan. Yan, kailan magpakita kayo ng magandang laro. Ikaw, pinapakita mo gigil mo eh, no? Uy! Naku, napitik na Pinapakita naman. mo rin kasi yung gigil mo. Nagpapakita ng magandang laban eh. Sige, lumaban ka. Sumakmal ka. Hindi pa nasaktan tong akin pero alam mo na talagang mahina na siya eh. Lumaban ka. Huwag kang tuwag mo. Huwag kang tuwag mo. Kailangan may mabilutan sa inyong dalawa. Para matapos na yung paghihirap nyo. Sige, lumaban ka. Ayan na. Pumapalag na yung akin. Iyon na. O ba? Ayan na. Kumagat sa stick yan sa akin. Ganda laban to Habulan sila, habulan. Ganda laban to Maganda lamang, matanda versus bata. Oo. Ay, mo doon na. Ugod-ugod. Mas pala gagamba. Ugod-ugod na yung akin. Ayan na. Baka final na to. Op. Uy. Buti, hindi ko magato. Oo, muntik na sana Kung na kumagat, bintot yari. yung akin. Yari sana. Sige pa. Sige pa, magharap pa ulit. Ay, naku. Walang ngipin. Ayun na! Kinagat na! Ayun, nagalit yung akin, nagalit. Kinagat Sinasaputan na. niya, Ayun naman sa akin. Sinasaputan niya ang buhay. Hindi ko alam eh. Sinasaputan niya ang buhay. Pabaliktad na. Babaliktad pa yan. Baliktad na. Ayan. Ayaw pa kasi kagatin na sa akin eh. Yan na, abulin mo, dali. Huwag kang babagal-bagal. Laan ka rin. Opa. Parehas na ano ah. Wala, mahina na parehas, Tingnan natin kung sino mabibilutan dyan.
Ito, huli na itong paghaharap na to. Ayun na. Oo, tumalikod pa. Ayan. Talo na naman ako nito. Wala na. O, talo na ako. Declare na natin. 2 beses ako maghuhulog. Ganon. Oo. 2 beses ako natalo eh. Pangatlong laban, mga kagamba. Ito, ilalabas na natin. Pangatlong laban. Ito, puro uugod-ugod na yung gagamba ko. Ayan. Siyempre, kahit pa paano, mabigyan natin magandang content mga manonood natin. Ayan. Mga kabayan, mais tong akin. Sa akin, Ayan. itim. Itim. Ayan, o. Sige, baitawa mo na. Yan Ayan ang na, sabi sa wala. pagharapin na natin mga kagamba. Ayan na, ayan na, ayan na. Uy, tumalog ka. Ayan na, ang ganda na ako. Nadali na. Nadali na. Nadali na. akin. Nadali Nadali na. Hindi makapalag yung akin. Nadali na. Yun. Yun. Naku, napusuhan yung akin. Natulala agad. Naku, walang tigilan sakmalan. Ang Yan, ganda sabi ng sa wala. pinakita laban. Ang ganda ng pinakitang laban. Ang ganda. Yung umakyat yun sa akin. Ang ganda. Anong sabi sa hula doon? Pilit yung akin umakyat. Sige, mga kagamba. Ayan. Wala pa nalaglag. Parehas na nakatisan. Parehas na... Ay, wala na. Stroke na yung sa akin. Palaglag na yung kay Kamamaw. Ay, wala na. Stroke na. Namamaw yung Sa kanya. bigyan na naman sa Master Mendo. Oo. Wala, mga kagamba. Bagong vlogger yun. Si Kamamaw to, Kamamaw. Kamamaw. Wala na. Walis na yata. Stroke. Mga kagamba, wala eh. Parehas na sila hindi kumikilos. Ang ganda na pangyayari. So, wala. Tabla ito, mga kagamba. Tabla. Oo. Katukmol. Katukmol. Ayun, mga kagamba. Tabla ito. Kilala mo to? Bali 3 beses mag-aluglag kasi isang tabla, 2 talo. Nalo ko na. Hindi sabi Don, sa hula yun. sabihin mo ako ano sabi sa hula. Ano sabi? Sabi. Ayun. Sa tot pala kay Kasakmal, nasa ano siya ngayon, nasa US. ano tawag dito? Sa US. US. Nasa US siya ngayon, video call ngayon. Mainit daw doon ngayon, mas malamig sa Pilipinas. Ayun. So, Ayan yan, sa Sakmal oh. ayan. Ano sabi sa hula? Ano sabi sa hula, Kasakmal? Yan ang sabi sa uli, papalo na si Happy Man. Ayun. So, yun mga kagamba, hanggang dito na lang po. Shoutout ka sa ano? Shoutout nga pa pala kay Rodolfo Apaya yan. Kasama natin siya ngayon. Tapos, shoutout rin pala sa girlfriend ko yan. Uy. Shoutout sa'yo. Tapos, shoutout, yun lang. Ayan, suportahan natin mga kagamba, May bago si siyang Kamamaw. May bago siyang damit. Bisitahin natin Kamamaw TV, yung channel niya mga Regalo kagamba. ng... Ito yung mamaw na gwapo. Regalo na ano. Ayan, ng- karamihan mga mamaw, pangit. Ito yung mamaw na gwapo, mga kagamba. Ayan pala, magbalagay pala kami dito. Muntik pa Sa akin, kang tatlo tulog, sa akin. Nakalimutan pa. Sa kanya, isa. Dahil tumabla siya, mayroon din siya isa. Mga kagamba. So yun, ito, ibubuo na natin to. Iyon, oh. Ibubuo na natin to. Bubuin na niya, oh. Yun, mga kagamba, oh. Ayun, ayun. Imagine mo, nag-ulog ng... Yan, mga kamamaw. Okay na. Tsaka mga kagamba, hindi po kami nagpupustahan dito. Ayun. Wala pong pustahan Wala nangyayari. naman nagsasabing pusta eh. Ito, para ito sa hindi nakakain ng 3 beses ang araw. Tama. Yari na naman ang 30 pesos ng Master Mendo. Oo. Mukhang kulang nga tayo lalagay ng Master Mendo ah. Ayan, 25. Ano, 25. 10 yata isa. 10 ba ito? Kulang nga ito, Master oh. Nahulog yan? Hindi, magkano ba kulang? 5 piso. Yan, dadagdagan ni Happy Man, 30 pesos yung akin. Asa yung 10? Nauna pala yung 10 kanina, inunog ko. Ay, sakto lang pala. Oo, nauna yung 10. Hindi, nagulog ako kanina 10. Ayan, ihulog ko na itong 25. Utang ni Happy Man 20 peso. Yung channel niya, Kamamaw. Ayan, Kamamaw TV. gamba. Ayan, ihulog ko na mga gamba. Ayan. Hindi, ano rin, nakasubscribe ako sa ito. Ayun, mga kagamba, thank you. Maraming salamat. Salamat. Nakasubscribe.